Magod ka. Tignan mo yung pares kay Papa. Oo, pares kay Papa. Kay Papa mo yan. Kinuha nila. Kinuha nila. What? Oo. Ay, mayroong gano'n kay Papa. Mayroon kay Papa mo pala eh. At ikaw mo yung mga sagsakan. Kinuha niya yung ate ni Sir kasi yan kay Papa mo. Tala. Okay. Lilingaw na. Kakatin pa na tayo. At natungtong yung minungtungtan, makapal. Ikwento mo yung matumbakas sa motor siya eh. Motor kasi na eh. Ano po? Paren. Motor ikaw. Motor ka. Tapos, ano na siya eh. Motor ikaw. Motor eh. Ayos kasi ha. Ate, Sino ang nag-drive eh? Ikaw. sino daw nag-drive? Ikaw. Ajael? Ikaw nag-drive. Bulan yung kuya. Ang katil-tuirin eh. Mamaya, tapos na yan. Wow, Ikaw I nag-drive. like it. Ikaw daw nag-drive, Jael. Sumagot ka ah. Ikaw nag-drive. Huwag ka lang titingin yan. Patignan mo. Ikaw nag-drive. Ikaw daw nag-drive. Si Papa yun, nag-drive. Baka lasing si Papa mo. Kaya Pupo, come on. Kung ba ikaw? Huwag ka lang titingin. Doon ka lang sa sarap. Tingnan mo yung salamin. Yan yung itsura mo doon. Nag-wapo. Mirror. Salamin. Huwag mo kinakamot. May gwapo na Ganyan. Patumba ka, El? Kung ba ikaw, pareng? Sabihin mo. Lasing ka ikaw, Siren, pareng. Lasing ikaw. Huwag mo tanggalin. Wait mo. Wait. Mamaya ka ano, kung wala mayroong dagat. Hinis natin, hinis. Kalilinisan. Hinis natin. Ay. Wait pa. Hindi pa tapos. Pagkayuyo ko, Wait mo, El. Lapit na. Wow, guwapo. El, tignan mo yung ano. Wala malalasing ko. Lumang po pa akong bago ito. Look. Oh, straight ka lang ganyan lang. Wow. Wow. Oh, diba? Wow. Astiga. Gwapo lasi. Hindi na matutumbas sa motor yan. Walay balance ko yan. Walay gulis to eh. Walay. Oh, ganyan-ganon lang daw. Giwang-giwang ko. Walay balance to laya. Hmm. Nipilado laya. Nipilado. Paguntong balatan. Nalalanting. Dito. Diyan ka lang sa, ano, tingnan mo natin. Oh, suwi na yun, oh. Sinong crush mo daw, si? Uy, Si? may dress ka na. Uy, sama mo ko. Pag maligaw ka. Oo daw. Basta nagpagupit na yan, may crush na yan. Guwapo eh. Pantang namin sa skin. Si Ading, hindi siya hindi siya nagugupitan, Ay, gusto rin ni Ading. Sige, dalhin natin dito si Ading, Mauna ka muna, gupit. Tapos dala mo sa akin dito. Opo, kama. Wag kang gagalaw. Guhit natin dito, guhit natin. Para hindi na matutumba sa motor. Para hindi ka matumba sa motor. Guhit mo, tapos idol ka ng mga taga doon sa inyo. Kagalaw kami guhit ko. Wag gagalaw. Guhit ko dragon, guhit ko sa dragon. Oo. Lalagyan ng dragon. Lalagyan ko dragon dito. Dragonfly. Sisirik sa lagi dyan. Para astig na. Lalagyan ko dragon. Gagalaw, big na. Thank you.
Ganda mo. Guwapo Jael ah. Next month, ano kaya? Kulit kita.